channel. This is Hangal Girl, ang yung hangal sa kabukiran, og sa kasapaan, og sa kabungturan. So guys, today is, wala lang, mag-video kami dito sa sapa. Ayun, ano maninglain manignawong. Mag-video kami dito sa sapa dahil nangaligo sila guys. So, ito ang aming kasapaan. Pirya, buyag tabi, apo. So, puning na po yung mga... So guys, ayan sila, tingnan niyo ang aming kasapaan. Ayan. Oh, shit. So, tingnan natin guys sila kung paano magligo-ligo dito sa mga taglimatok o uban pang mga kahimanan sa pandagat. Tara, let's go. Ayan guys, my sister-in-law naligo na. Ipakita ang tutoy. Ayan guys, bagong baha ang aming kasapaan. Ayan, o see. Diyan, ayan guys, oh, bagong baha. Kaya, ayun ang aking mga pamangkins. Sa punisiway sirbad na libang. So, ito ang aming buhay bukid guys. Panabon mo, panabon. Ayan ang aking pamangkin. Pahak. Hoy, nalubog naman eh. Bura naman mong mga haulan diha. Pira, buyag. Unsa maning Titanic, guys. Sa kayo Titanic. Sabon. So, ayan guys, naligo ang aming bata. Special child yan. Na guys, lami kayang tubig sa kasapaan. Mabugnaw siya. Mabugnaw, eh? Bugnaw pa. Bugnaw pa sa inyong mga relasyon. Bugnaw pa sa Char! Nakita na nila mong lubot. Bugnaw pa sa inyong mga kagahapon. No. So guys, yan lang ang aming kuan dito, kagawian. Maligo lang kami sa sapa. Narinig nyo ang mga gangis guys? Nandyan siguro ang mga gangis oh. So ayan guys, naligo na sila. Kanang gibubuhan si Dudong mo yung cover go. Ayan guys, matay bunten sa akin rin ako ng sambo. Oh, puti! No guys, ang ginamit niya magkuha og buling, batura. Ayuhag lugod ng bato, hoy. Bato. Oh, bato. Oy, ana lugod na, oy. Ana lugod bato. Ana bunggil. Ana bunggil. Hoy, pagbantay kay na ilimatok ni sulod. Ni sulod sa lugot. So guys, dahil sa kawalang kwentang video na to, naligo lang sila doon. Ako walang ligo. So pagpasensyahan nyo na guys. Ang view sa aming kasapaan. Few inches later. So ayan guys, tapos na silang maligo. Go home na kami sa aming payag. Dun grabe, malagot ko aning mga
ipis, aw ano, gangis. Alingasa kayo sa may kuan kayo sa akong mga vlog. Char! Alingasa kayo mga gangis, uban pang mga manok sa kalibutan. So ayan guys. That's all. Thank you for watching. Please subscribe my channel, Hangal Girl. Ug pasensya na kayo sa mga gangis over there. Guys, wait. Ayan guys, ang naligo pagka naklaro na ang yang mga katutuyan ug uban pang mga parts of the body. Char. So, that's all guys. Thank you for watching. Please subscribe my channel, Hangal Girl, and click the notification bell para updated sa lahat ng mga kabukiran, kadagatan ug uban pang mga kapatagan sama sa aking dibdib. Char. So, that's all. Thank you for watching. Take care everyone. 君の虜になってしまえば